What's up guys? It's Jeanel. Welcome back sa channel ko. So for today's video, ang gagawin ko lang ay simple drunk blush look. So ayun, napaka-basic lang itong gagawin ko. So for sure, kaya nyo rin siyang gawin. And kaya ako ginawa yung drunk blush look kasi summer na pero andito pa rin tayo sa bahay. Why not? Mag-makeup na lang, di ba? So, para at least yung look pa din and yung vibe pa din is summer pa din. So, hindi ko na ito patatagalin pa. If gusto niyo malaman kung ano yung ginagawa ko kapag the drunk blush look, just keep on watching.